May iba tayo ngayon mga kaibigan. Meron akong natanggap na isang sulat galing sa isang OFW. Ito ay may halong pagmamakaawa, awa, galit at praise sa mga taong gumagawa ng maganda sa Pilipinas. Ito ang sulat niya. Dear Kuya Alex, ako po si Francisco, isang OFW. Gusto ko lang iparating ang taos-puso kong pasasalamat sa iyo dahil kahit gaano kabigat ang problema nating dinadanas ngayon, ay nagagawa pa rin naming tumawa dahil sa mga nakakatawa at nakakatuwa mong mga kanta at sayaw. Salamat naman. Dahil marami nang tumatangkilik sa iyo, pwede bang basahin mo itong liham ko at i-post mo na rin sa YouTube channel at sa Facebook page mo. Salamat in advance, Kuya. Unang-una sa lahat, gusto kong sabihin sa aking pamilya, ang asawa kong si Nerissa, ang dalawa kong binata na sina Erickson at John Lloyd, at ang maganda kong anak na dalaga na si Catherine, mga pangalan ng artista, na sana mag-stay lang kayo sa bahay. Ingatan ang inyong sarili, huwag ipahamak ang inyong sarili, at huwag din mandamay ng iba. Just be patient. Magpakatatag at manalangin kayo. Alam ko na mahirap ang nakakulong ng maghapon at magdamag sa bahay. Pero, konting tiis lang para sa pamilya at para na rin sa bayan. Kung ano man ang kailangan ninyo, gagawin ko ang lahat na makakaya ko. Kahit kami rin dito ay naka-lockdown din dahil sa coronavirus. Pare-pareho tayong magsakripisyo. Mas mabuti na magutom tayo paminsan-minsan kesa naman di na tayo magkikita pa muli dahil di tayo makapagtiis na makulong ng 1 o 2 buwan. Nakakalungkot na isipin na maraming nagrarally dahil sila ay gutom na gutom kasi hanggang ngayon wala pa silang natatanggap na kahit ni 1 kilong bigas man lang. Di ko sila masisisi. Ibinubuwis nila ang kanilang buhay para sa pamilya nila at para lang marinig ng kinauukulan ang kanilang idinadaing. Ang hirap talaga pag ang sikmura ay kumakalam na. Sana naman pakinggan ng mga mayors o mga barangay officials ang kanilang daing. Unahin ninyo sana ang higit na nangangailangan. Doon naman sa mga politically motivated na nagrarally para lang sisihin ang gobyerno, please naman, huwag na kayong mandamay pa. Imbes na magrally kayo dyan at sisihin si Pangulong Duterte, ay tutulong na lang sana kayo. Naniniwala ako na may bayad kayo mga mukhang pera para mag-rally dyan. Hindi napapanahon ang ginagawa ninyo. Hindi kayo nakakatulong sa kapwa ninyo. Bagkus, nakakapagpalala pa kayo sa masamang sitwasyon ngayon sa Pilipinas.
gumawa naman kayo ng mas nakakatulong sa bayan. Iwasan ang politika ngayon. Sa mga politika, lalo na yung nasa matataas na pwesto, na walang ginawa kundi sisihin ang gobyerno. Pwede ba? Shut your mouth up muna. Kayo ang tunay na nakakabwisit, tunay na salot sa lipunan. Kung wala kayong itutulong, shut up. As in, shut up, buwisit kayong lahat. Sa mga tunay na may malasakit sa mga nangangailangan, pagpalain sana kayo ng may kapal. Sobrang saludo ako kay Mayor Ernesto Eming Pascual ng Gapan City. Isang sakong bigas sa isang pamilya para sa isang buwan ay tunay na nakakapagpaginhawa sa mabigat na nararamdaman ng bawat mamamayan na nangangailangan. Sabi niya, kung gugustuhin mo, may paraan. Para-paraan lang yan. Kung ayaw mong gawin, marami kang dahilan. Tama ka, Mayor Eming. Tunay kang hulog ng langit at tunay na pinagpala ang mamamayan ng Gapan City. Hindi lang isang sakong bigas ang pinamimigay mo kada pamilya, kundi may bantrex pang manok. Ba, sarap kaya yun? Itlog at mga gulay, mga sariwa pa yun. And take note, di lang galing sa kaban ng bayan, pero galing mismo sa sarili niyang sahod at galing din sa kanyang relatives, friends, private citizens, at kahit sino pa na malaki ang tiwala kay Mayor Eming. Sabi nila, sana all. As in, sana all. As in, sana all mayors gagawin din yun. Di rin lingid sa ating kaalaman kung gaano kalaki ang malasakit ni Yorme Isko Moreno Dumagoso. Idol, ikaw yun. At si Mayor Vico Soto sa kanilang mahal na mamamayan. Salamat at meron pa namang ganong klaseng politiko na may tunay na pagmamahal sa bayan. Kudos sa inyo at sa mga iba pang tunay na nagsisilbi sa bayan. Pagpalain kayo ng Panginoon. At siyempre, hindi makakaligtas si Mayor Joy Belmonte. Madam, huwag ka na lang magbitiw ng mga salitang lalong nakakapagpabigat ng damdamin ng inyong mamamayan. Hayaan mo lang ang batikos. Gumawa ka na lang ng paraan na tunay na nakakatulong sa inyong mamamayan. Magandang sistema ng gobyerno ang iyong kailangan. Ang gobyerno ay hindi isang classroom na bawal mangupya sa mga matatalino during exams. Pwede kang mangupya ng epektibo na pamamaraan ng kapwa mong mga mayors. Huwag mahiya. Hangang-hanga rin ako kay Francis Leo Marcos. Sir, tunay kang may malasakit sa tao. Salamat sa sako-sakong bigas na ipinamimigay mo. Inggit ang mga ibang politiko sa ginagawa mo. Sana huwag na lang silang mainggit at gumawa na lang ng kagaya ng ginagawa mo o kaya higitan na lang ang ginagawa mo. Sa mayamang challenge mo, sana
kakagat ang mga bilyonaryo o milyonaryo dyan. Saludo ako sa iyo kasi di lang tunay na mayaman ang tumatanggap ng challenge mo. O hindi lang mayaman ang pwedeng tumulong sa kapwa. Sana dadami pa sila. Sa mga kabataan at kahit sino pa dyan ng mga pasaway, please stay at home. Napakalaking bagay yan na maitutulong ninyo to prevent the spread of the coronavirus. Alalahanin ninyo, di mayaman ang bansa natin. Kung ang mayayaman na bansa ay nahihirapan silang i-prevent ang paglaganap ng coronavirus na yan at gamutin ang mga apektado, tayo pa kaya? Tayo pa kaya? Wala tayong sapat na pasilidad. Huwag na natin hintayin magkaroon ng isang Wuhan province o magiging Italy ang bansa natin. Kaya natin sugpuin ang paglaganap ng coronavirus kung hindi tayo pasaway. Magtulungan tayo. Magkaisa tayo. Stay at home. Manalangin. Salamat.